Ayos na ayos pala. So hindi siya masyadong bright, no? Hindi siya masyadong maliwanag. So okay na okay yan sa daan. Boom! So what's up guys? Welcome back sa ating channel. And today papalitan natin ng LED bulb ang ating Nissan Juke. So itong bulb na to, H4 siya na mga stock bulb. So ang gagawin natin guys, papalitan natin ng LED light yan na puti para mas maging bright siya sa daan. Anong Tagalog ba sa bright? Sobrang liwanag, yun. So sobrang liwanag, minsan nasisilaw na sa daan. And then itong Nissan Juke naman na to is meron siyang switch dun sa loob na pwede mo siyang i-tilt down yung headlight para hindi makasilaw sa kasalubong mo. So yun na guys, and then itong itong headlight natin is medyo may pagka-foggy na. Ayan, may pagka-foggy na yan. So ibabuff din natin yan para all-in-one isang upgradean tayo and isang maintenance tayo ng ating sasakyan. So unang-una, tanggalin muna natin yung mga old bulb natin. So meron tayong isang tricks na gagawin dito, no? So dahil nga yung bulb natin is LED na siya. So ang isa sa challenge is yung paano mo siya ilalagay dito sa dati niyang na hindi mo siya pupunit or bubutasan ng extra. So guys, ito nga pala yung LED bulb natin. So unbox natin. Buksan natin kung anong nasa loob. So ito yung bulb niya. Ganyan yung itsura ng bulb niya. So ito natatanggal to. And iniikot yan. Parang cover niya. So ang trick dito is paano natin siya ilalagay dito. Ilalagay ko na to dun sa headlight mismo. Sasalpak muna natin siyang gano'n and then ito-twist natin siya para pumasok siya dun sa cradle niya. And then saka na natin i-fit yung rubber pagkatapos nating malagay yung yung itong mismong headlight, kasi hindi mo siya malalagay kasi malaki yung fit nito eh. So hindi mo siya ma-fit. So kailangan talaga sabay talaga siyang ilalagay. So unang-una tatanggalin natin yung plug niya. Ayan, tanggalin na yung plug. Pangalawa, tatanggalin yung rubber. Ayan. Okay, mas maganda siya dito. Mas kita-kita siya. And then, itong headlight na to is mayroon siyang dalawang clip dito sa magkabilaan. Ito, and yung sa kabila. Which is tatanggalin mo lang yan. Tapos yung isa. Then, ayan. Ganyan na siya. Then, pwede mo na ilabas yung bulb. So, ayan. Okay. So next is kailangan muna nating i-fit itong cradle niya. So plastic lang din itong cradle niya, no. So ayan. Uy. Sisira pa ata. So ayan yung cradle niya. So ipapasok mo muna yan dito. Ilalock in mo muna yan. Alam ko makikita nyo guys. Hirap mag-film ng ganito. So nag-fit na siya. Hindi ko makikita niyo. Basta i-fit niyo muna yung i-fit niyo muna yung cradle niya, and then ayan, ganyan na yung magiging itsura niya. Yan. So para mamaya mas madali mong ilagay yung bulb and yung rubber cover niya. So ilagay natin ngayon yung lagay na natin ngayon itong bulb niya and yung rubber cover. So ganyan pa rin. Ganyan pa rin yung style. Kailangan nakalabas yung mga locking niya. So ilalagay natin yan ngayon. Ayan. Hindi ko lang kung nakikita nyo pa guys, o baka yung kamay ko na lang yung nakikita nyo. Yun, soak nyo lang siya dun sa butas niya. Then ikot natin para mag-lock. So baligtad siya, dapat nakababa yung mga pins niya. Ikot lang natin yan. Okay, then lalak natin siya ulit. And then
pwede nyo nang ikot itong rubber part nya para maging top ulit yung nakalagay pa rin yung top is yung sa top. Okay. Alright, so ganoon lang kasimple guys. Ayan. Then ilalagay na rin ulit natin yung outlet niya, power outlet. So subukan natin guys kung maliwanag. So ayan guys, kita nyo puti na siya. So ayan, ganyan siya kaliwanag actually, pero babawasan ko lang yan. So ayan, puti kasi yung ano ko, yung park light ko is in-upgrade ko na rin yan ng puting bulb. So ayan, ayos na ayos pala. So hindi siya masyadong bright, no? Hindi siya masyadong maliwanag. So okay na okay yan sa daan. So guys, tapos na nating i-install ang ating LED light. So ang susunod naman natin gagawin is ibabuff natin tong headlight nya para mag-clear siya ulit. So guys, yung pinakauna natin gagawin is kailangan muna natin linisin ang ating headlight gamit ang ating lumang pantalon na ginamit natin ng 5 years. So okay guys, ang una natin gagawin is ibabuffing muna natin siya ng itong pambuffing ko, and then ito yung gamit ko na pambuffing, yung headlight restorer polish. So tara, polish na natin to. So as you can see guys, kumintab siya ng konti pero meron pa siyang haze dito. So konti pa. So meron pa rin guys. So ulit-ulitin lang natin to hanggat pa-perfect natin yung matanggal yung mga haze, tapos final natin yung buffing. So yun na nga, no. So after few pass ng ating buffing, ayan, makintab na siya at wala na siyang haze. So ayan, so ready na siya para sa ating final touch. So final touch lang natin to, and then yun na, finish. At kumintab na nga ang ating headlight ulit at bumalik sa ating original clear na walang yellowish. So guys, yun lang yung technique, no. Ang technique lang dito is huwag nyong diinan yung pagbabuffing. Hayaan yung let the buffing do the work. So alalayan nyo lang yung drill nyo or yung pambuffing nyo. So guys, pakita ko lang yung before, no. Ayan yung ayan yung itsura ng before na hindi yung nababuff. And ito naman yung na-buff na natin. So makita-kita nyo guys na may improvement talaga. So maganda talaga binabuff yung ating mga headlight mga once a year para hindi lumalim yung mga gas-gas nya, no? At para pwede pa ma-recover yung mga gas-gas nya. Kita nyo? Puti na siya. Salamat sa inyong panonood, and then sana nag-enjoy kayo sa video na to, and see you guys on another video, another DIY video. So yun na guys, thanks, see you, bye.